guys, it's your boy MOTARD Manila. So today we are supposed to review the bike we got, yung bagong bike natin na CPI GRX250 YRS edition. Ngayon kung mapapansin nyo, medyo naiba. Actually naiba naman talaga. Kung mapapansin nyo, naiba yung posisyon ng camera ko compared sa mga ibang episodes ng vlog ko. Reason why, kasi hindi ko malagyan ng ng chin mount tong helmet na to. Actually dapat gagawin ko rin na review tong helmet na to, pero wala nasira na yung box bago ko magawa ng unboxing review. Kaya ganun, wala, hindi na mare-review. Maybe some other time. So today, as I have said, nire-review natin yung bike. My hindi siya first sight impressions kasi medyo matagal na rin siyang gamit. Gumawa na ako ng nung review video nung una nito, ng bike na to. Pero wala nabura eh. Hindi ko lang kung bakit yung nangyari sa amat ko, binura kasama yung video. So yun, medyo late ko na siya ma-upload given na time frame or duration ng promo ng CPI is hanggang katapusan lang ng buwan, which is May 31. So yun, guardarte más minutos con ella. El amor ya te escogió y tú tienes que dejarte llevar. pero syempre bago muna tayo makapag-review ng maayos, tayo muna pumunta ng eskwelahan. One eternity later. Okay guys, so ito na yung 48,000 ko. CPI GRX250. Immediately mapapansin nyo, meron siyang tada! Crash guard. Actually, engine protector para sa mahalan niya. So let's go over the engine type. Single cylinder timing chain type, 250cc, based dun sa sticker niya. Diyan sa sticker niya, based dyan sa sticker niya. Pero actually, nakalagay sa register niya is 238cc. Pero okay lang din naman. 38cc above 200, better than 200 or less. So what do we get for 48,000? You get a pretty nice looking bike. Isa sa mga nagustuhan ko sa kanya, syempre, ito unahin natin. Naka-stock na siyang YRS pipe. Ngayon, kaibahan niya sa regular GRX is kapag kinuha mo yung YRS version ng CPI GRX250, you get a tuned engine. At pag sinabi natin nakatono, adjusted yung cam angle niya compared to stock. Also, you get handlebar risers, gaya nito, that the stock GRX doesn't have. Now, let's go over the details. So, sa anong meron sa 48,000 mo pag ito kinuha mo? Unang-una sa lahat, yan, naka-inverted forks na siya. You get inverted forks with 8 inches of travel. Disc brakes, 3.5mm on the front,
3.5mm thickness rather, and disc brake sa harap. And of course, the GRX250 compared dun sa compared dun sa MOTARD 200 tsaka MOTARD 250 is naka-disc brake na siya. Naka-disc brake na rin siya sa likod. Another thing worth mentioning is itong swing arm assembly niya. Hindi siya bakal guys, but rather aluminum. Yes, you heard it. It's an aluminum swing arm na may full floater type linkage. Kitang-kita niyo naman ang daming brace. Yan. So, matibay yan. Sure na matibay. Kahit anong abuso of daanan yan. As for the special features ng bike, meron kang grab bar sa likod para sa passengers mo. Meron kang toolkit. Lagyan ng kung ano mang drug gusto mo lagay dyan. Yan. Meron kang plastic chain guard. Well, pretty standard foot pegs na naglo-lock. Pero if you would notice, madali siyang tanggalin. So, if you remove this, so mukha siyang sporty. Pero unless na mag-iangkas mo si Mrs. or may back ride ka, hayaan mo na siya dyan. Ayun. Another thing worth mentioning is compared to sa dating motor ko na Zongshin, si Blacky, itong cover niya nung sprocket is bakal. Bakal siya. So medyo weird lang. Kasi ngayon ko lang din napansin actually na may gap. May gap siya dito. So supposedly dapat yata sarado yan. Pero I don't know. Okay naman siya. Yun yung petcock. Standard flairings. Yun lang. Medyo malutong. At the flexible type. So ingat-ingat na lang pag bumagsak. Handa-handa nyo na yung basag yung flairings. As for the speedometer niya, it's a pretty standard speedometer. You get a tachometer. It revs up till 12,000 RPM. Gauges. Meron kang signal light and high beam indicator, then yung speedometer. As you would notice guys, medyo mababa pa, so naiinip na ako. So na siya matapos sa break-in. Pero kalma lang. What I have noticed since makuha ko yung bike is yung gamit nung gas tank niya is tensiometer. In other words, wala kang gas tank. Wala kang gas level gauge sa dashboard. But what you do get is a gear indicator, which is pretty neat para sa ganitong motor. Also, another thing worth mentioning dito sa GRX is that meron siya safety feature sa side stand niya. Alisan na muna natin to. Natin sasabit to. Welp. Dito ka na muna. Putik. Yan, dyan ka na muna. Kita nyo naman, yan yung gear indicator niya nandyan. Medyo maliwanag yata. Yan. Yan yung gear indicator niya. Now, the thing is, dito sa bike na to, hindi siya mag-start kapag naka-on yung, or rather nakababa yung kickstand. So yeah, pag nakababa yung stand niya, kasi meron safety feature yung kickstand, which is found here. Yan. It's a pretty neat feature para sa bike. So pag i-release natin yung kickstand, syempre mag-start na siya. Yan. Yan, as you could notice naman, nag-start na siya nang hindi siya naka-kickstand. The problem is, medyo mataas-taas yung motor, so if wala siyang, hindi mo siya pwedeng i-kickstand para mag-start, well, medyo mahirap siya sakyan. Pero okay naman. Another thing worth mentioning is maganda yung tunog ng pipe.
Well, for me, baka siguro para sa iba maiingayin sila, pero yun siya, hindi tayo pwede masyadong mag-ingay dito kasi dito tayo sa may bulwagan ng Panginoon. Nakakaya naman sa kanila, dito lang tayo para mag-review ng bike ng grupo tayo, kumuha ng noise pollution. Pero that's a short overview of the bike. Maliban lang dito sa very utilitarian rear fender. Kasi kung makita nyo naman yung design niya mula sa malalim. Nakita nyo naman mula sa gilid, mukha siyang lantang talong. Pero overall, the bike's nice. Yun lang talaga issue. You've got really non-flexible type ng plastic. Tapos may huge gap dito na parang pwede mo lagyan ng basahan or kung ano man. Tapos itong ano niya, itong bar pad niya, bar kikiam yata ito eh. Bar kikiam, so mukha siyang ano, tusok-tusok. Pero overall okay naman siya. As for the gas tank niya, hindi ko alam kung ilang litro ang kaya niya i-hold kasi never ko pang matry mag full tank dahil ever since mauuko yung motor, wala akong pera. Now, the main issue here is syempre old model siya. Pero doesn't mean na old model siya means it runs and feels old. Let me emphasize on that. Kasi itong kinuha ko is yung YRS limited edition version ng GRX250. Now, what you get for a YRS version that the stock one doesn't have is meron na agad siyang adjusted cam angle, which would mean tuned yung engine compared to stock, so mas malakas siya and mas mabilis. Also, what you get is a YRS oval pipe. Siyempre, kailan na yan dito. Medyo maingay pa rin siya, medyo. Kasi open pipe siya. Pero naka-silencer naman, so walang alarma yun. Also, what I like about this bike is yung brakes niya. Okay, let's focus on the brakes naman ngayon. You have dual discs for the front. Well, I mean, dual disc in a sense na disc brake yung harap and also disc brake yung likod. Now, kung mapapansin nyo agad, yung brake hoses niya, maganda yung pagkakalagay. Tapos pagdating dito, may protective cover pa siya nung brake hose. This yan. Kung dito nyo sa gilid, yan siya. Medyo solid yung pagkagawa sa kanya. Now, kung makapansin nyo, yung brake hose niya is not the standard. Kung makapansin nyo, yung brake hose niya is not the standard rubber hose, but rather, di ko alam kung kaya ng camera, pero steel braided cable siya, which runs up here through and over the speedometer up till here. Now, ano gusto ko design niya kasi first of all, kung dito siya naka-clip sa fork covers niya. Now, what I like about this bike is kung dun siya naka-clip sa fork covers niya, malamang sa malamang malakas ang plane nito. So, it would go up and down. So, kung didikit siya dito, gagasgas yan. If idadaan naman siya dito sa loob ng dito, dyan, idadaan naman siya dyan, mangyayari is magka-crack agad. So, nice job CPI kung dito nyo dinaan. Kasi, libre siya nakapag-play. No hassles at all. That, guys, is what you get with your 48,000. Nagsisiba ako sa decision ko. Nope. Not at all. Though a few reminders lang, guys, kung kukuha kayo ng yun nga, sa sale ng CPI. The bikes itself are good. Yes, no doubt. The bikes are good. Hindi ko rin deden na yan. Sasabihin ko sa inyo, maganda yung mga motor nila. Malakas. At syempre, pogi. Pero, a few reminders lang about the bike. Since old model na siya, di naman deden ni Sir Eugene yan na may mga marks of old age. Dahil natambak siya sa warehouse for like, I don't know how many years, pero yeah. If you would notice, if you would get a unit, of course, check for rust marks there.
Also, syempre, here as well, what I've noticed, rust marks dito sa adjustment, whatever this is. Basta sa adjust na ng tension ng kadena. So yan, medyo kalawang siya. Dito, kitang-kita naman kinaya ng kalawang. Pero, di naman siya nag-lock. So, pwede pa siyang galawin. Now, also, itong rim set niya, if you would take a close look, yan, ito, may kalawang siya compared dito. Now, okay lang naman yan as long as it's not that bad. If it's not that bad, then pwede naman siya i-restore, which I plan to do sometime soon. Yung pinakaunang gagawin sa bike is to restore. Kasi syempre, dahil nga wala tayong pera, wala tayong funds para pagandahin siya agad, restore muna natin siya back to its former glory. Yan siya. Pretty nice. Now, huwag niyong gawin yung pagkakamali na ginawa ko. Kasi inorient naman ako ni Sir Eugene of Bristol Motors na old stock siya, so may mga rust marks. Now, what I did not do and what you guys should check is ito. This is the forks niya. Now, nung nakuha ko siya, hindi siya ganyan malinis. Meron siya mga dirt na nag-stick. So, nagman siya dun sa tube, naging kalawang, nagkaroon siya parang mga tiga-tigyawat na kalawang. Now, di ko napansin yun noong una kasi syempre sobrang excited ako sa pagkuha ng motor. Yan. What I did not check is the marks here that would not possibly kasi ginasgas talaga niya eh. So, yun guys. Check niyo yung fork tubes to. Nothing major. Dala kayo ng liha. Preferably 1,500cc, pinakamakinis para lihain nyo yung tinidor bago nyo gamitin. Para hindi kayo magaya sa akin na nagasgas yung oil seal ko, naglalawasan ng langis. Check both sides, specifically dito. Dyan. Basta dyan sa may loob na part, doon yan, check nyo yan. Actually, for safe measures, check nyo lahat, check nyo all around nung forks. Pwede nyo i-request na if ever pwedeng baklasin muna to para makita ng buo yung fork tube kung may kalawang siya or may mancha na pwedeng maagapan bago lumala. Parang gaya nang nangyari sa akin, nagumasgas na nga sa oil seal ko, which ang nangyari ay naglawa na siya. Ayan, naglawa yung oil. Now, nag-inquire na ako tungkol sa presyo nung pagpapaayos ng oil seal nito. Oil seal replacement at saka fork oil. Overall, abutin ng mga 680 to be exact. 680, 700, mga ganun. Kasama na doon yung labor. Actually, wala mo to. Since pasok pa siya sa warranty period niya, warranty period of 3 years, 3 years tuloy, sorry. 3 months, warranty period of 3 months. Ang inclusions ng warranty is engine, chassis, services for 3 months. Ngayon syempre, as usual, as lagi naman sa mga kasa, babayaran nyo yung parts versus under warranty pa siya, yung labor niya free. So yun lang yung magiging cost niyan, parts. As for yun nga, yung 680, 300 para doon sa fork oil, plus 300, then 190 ang bawat isa ng oil seal nito. Meron sila sa Bristol guys, so okay, magalala, maraming stock. Pero for safe keeps, baka kumuha ko ng dalawa, like reserva, kung sakali mang mawasak ko ulit yan. Though I believe na hindi ko naman kayang wasakin agad yan, kasi syempre, based from the reviews that I have seen, magandang quality ng motor ang CPI. And it's Taiwan. CPI Taiwan at CPI China Taiwan. So yun, let me emphasize on that. CPI Taiwan. Init. CPI Taiwan. Yan. Also, another thing, pag kumuha na kayo ng unit nyo, first thing you should do is change oil. Wait, no, actually. Uwi nyo muna ng gamit yung langis. Pero syempre, check nyo rin kung may lamang langis yung motor bago nyo uwi. Uwi nyo muna nang nakalagay dyan yung naka-stock, uwi nyo muna galing dealership pag nakuha nyo na unit nyo nang nakalagay yung stock, old stock na langis dyan.
para hindi mahirapang magtulak ng langis papasok dun sa makina pag nag-change oil na kayo. So, you know, parang pre-lube, kumbaga, parang ganun. Parang hangin na. Parang pre-lube, kumbaga, ang mangyayari. So, after nun, pagka-uwi, kinabukasan, balik ulit kayo doon, change oil lang agad para safe. Ngayon yan, di na mo masyadong brand new yung motor ko kasi syempre umulan, naputikan. Labag man sa loob ko na maputikan siya at matalsikan ng mga mantika ng niluto ng kapitbahay. Wala tayong magagawa, ganyan talaga. So, that's it guys. It's the CPI GRX250. I'll catch up with you later or maybe tomorrow para dun sa ano, a more detailed review on how the bike feels, on how it runs, gaano kalakas, hanggang saan ang RPM niyan dapat mo abutin sa loob habang naka-braking pedal, hanggang saan lang kita pa yung patak na mantika ng kapitbahay. May isda, nagprito silang tilapia, pati dito grabe oh, walang patawad. Anyhow, that's it for now muna guys. Okay, medyo nabulol ako doon. Ay, isa pa. Okay guys, that's it for now. That's an overview of the CPI GRX250. If ever kumuha na kayo. Kasi sinasabi ko sa inyo, hindi kayo mag-isisi. Coming from a 155 water-cooled bike and jumping on a 250cc air-cooled, grabe yung diferensya. Ramdam na ramdam ko talaga. Yeah. I'll see you guys next time.